Anong ginawa nyo dito sa Riddler ko? Ginawa nung Joker. So, pero may bumili dito, 0.01 WETH, 1,500 pesos din yon. Kung ito yung naging Riddler talaga, ako bibili niyan eh. Pero, buti na lang, nagkaroon pa rin tayo ng 1,993 na Pix token. Ito yung token ng 1K pixel. So, syempre, di pa natin alam yung magiging value niyan in the future. Pero isipin nyo kung kahit mag 0.001 yan, mayroon akong 100. Ang ginastos ko lang dito, wala pang 10 piso yata ng gas fee. So, yun, check nyo lang yung other video for that. So, ganyan, no? Magpa-participate ka lang dito sa 1K pixel dun sa mga art nila, then maaari kang magkaroon nitong mga Pix token which will have a utility in the future kasi baka magkaroon din sila ng metaverse as well. Speaking of Pix token, nakita ko sa kanilang Twitter account, namimigay sila ng Pix token. Ang kailangan nyo lang gawin ay pumunta sa kanilang Discord at ilagay nyo doon ang inyong MetaMask Polygon address. So kung di rin kakamali, 100 Pix token na mapupunta sa wallet address nyo. Nandito yan sa announcement nila, pwede nyo i-copy paste itong token address na to para makita nyo sa inyong MetaMask yung Pix token na ibibigay sa inyo. Okay? Ayun, no, may naglalagay na ng mga wallet address nila dito. Sayang naman, sana nanonood ka nito. 300 lang ang mabibigyan ng Pix token. So we've covered this a while ago. Itong 1K pixel, ang website nila ay 1kpixel.io. Pero kung hindi nyo napanood yun, sige, bibigyan ko kayo ng refresher about this project. Pero bago yan, I'm John A.K. Soral. Kung gusto nyo rin ma-achieve yung freedom of time and money while doing the things you love, katulad natin, gaming, trading, NFT reviewing, at kung ano man grind, huwag mo kalimutan mag-like, share, subscribe, pati i-hit ang notification bell. Kasi ang dami pa nating tips dito sa channel ito. Kaya, let's go! So, simple lang naman to 1K pixel eh. Magpa-participate ka lang doon sa kanilang mga paintings. Katulad ito, yung aking Riddler, naging Joker nga kasi marami nag-participate. So, lahat ng papasok dyan ay mabibigyan ng Pix token. Pag binili mo to, mas maraming Pix token ang mapupunta sa inyo. Pero ngayon, meron silang partnership with Chibi Clash. Ayan, no, may bago. Ito yung canvas. So, sana makompleto, magpa-participate ka dito at magkakaroon ka syempre ng Pix token as well. So, nakita ko rin sa kanilang Twitter account, itong Chibi Clash ay meron ding nagsasabi na meron silang partnership event na magkakaroon kayo ng Pix token pag nag-participate kayo doon, no, sa painting ng Chibi Clash. So, ito yung kanilang Twitter account, Chibi Clash. Yun lang. Nung tinitingnan ko yung website nila, so inspired pala sila ng Romance of the Three Kingdoms, kaya familiar ako din sa mga heroes dito. Ayan, yung lore, tapos 5,555 lang yung NFTs na ilalabas nila. Then, this is a auto battler game na may dalawang token guys, Clash at Shin. Yung Clash yung pinaka governance token nila. Then yung Shin yung kanilang inflationary token. Usually ito yung may mga utility, pambili ng mga chibis. Pero yung Clash most likely pang governance voting at magkakaroon kayo ng part dun sa DAO ng game na ito. So auto battler game siya na maraming side mission and factions also. At Docs naman, no, yung team nila, then nakita ko yung CEO nila is alumni siya ng Singa pati ng InMobi guys. So may credentials sila in making game as well. And their alliance is CG Art, then DeFi Alliance. So nakita ko rin na merong DAO rin na nagsusupport dito sa project na ito. So yun, mag-participate kayo dito. So magkakaroon din kayo ng Pix token katulad doon sa mga nag-participate sa ginawa kong canvas painting guys. Ganun din, magkakaroon kayo ng Pix token as well. Plus pa doon yung kaninang nabanggit ko na giveaway nila doon sa mga 300 na magbibigay ng wallet address sa kanilang Discord channel. So nabanggit ko, quick refresher, ang maganda sa kanila yung distribution ng kanilang Pix token ay planado na hanggang sa dulo ng mga canvassing ng paintings nila. So bakit ba ganoon? Kasi 6% ang nakalaan para dun sa mga magko-contribute dun sa kanilang mga painting katulad dyan kay Chibi Clash. 18,000 Pix ang paghahatian ng lahat na magpa-participate po doon. So pro-rata yun kung kayo magdadagdag kayo. Syempre, dumadagdag yung gas fee kasi dito once na nagko-contribute kayo doon sa painting. So yun ang kanilang ginagawa na hindi ma-spam ba yung painting. So pataas yung gas fee. Then kung ikaw naman ay bibili nito, 30% ng overall token ang nakalaan dyan. No? Ibig sabihin, you will get 54,000 Pix token every NFT na bibilihin mo. Dapat meron tayo niyan kung ginawa nyo ng mabuti yung Riddler na pinapangarap ko. Then 6% ay nakalaan sa DAO. Then 12% is for the investor na kalang staking. Guys, may staking to
Nandito, pwede yung i-stake yung PIX, yung NFT nyo, then magkakaroon kayo ng more PIX token as well. Syempre, ito yung maganda rin, 36% ay nakalaan for the liquidity provider. So, napakalaki niyan. So, it might have a good start, no, in terms of token price dahil pag may mag-dump man or may mag-hype man ito, hindi siya agad yung magiging erratic na to the moon. No? Kumbaga, steady yan ang mangyayari dahil napakabigat agad nung liquidity na ilalagay nila doon once na mapunta to sa mga exchanges. Then for that team, 10% lang po nakalaan sa kanila. So masaswap din natin to in the near future sa QuickSwap. So wala pa po yan. So hintay-hintay lang natin yung kanilang announcement sa kanilang Discord at Twitter kung kailan sila magli-list sa mga decentralized exchange. So yun lang, don't forget to join their existing giveaway, pati sumali din dito sa Chibi Clash na painting as well. Katulad tayo ay sumasali na tayo para doon sa PIX token, sayang naman. So naglagay tayo ng isang pixel lang muna kasi di ko pa alam kung ano yung gusto nilang gawing picture dito. So confirm lang natin. Then gawin lang, drawing success. Then expect na magkakaroon din kayo ng pixel token as well, di ba? Pero as always, no, baka maadi kayo kakalagay dyan. So gagastos pa rin kayo ng gas fee. Kaya just risk an amount that you can afford to lose lang and just enjoy yung mga painting na magagawa nyo dito. Once again, I'm John aka Soral. Kung gusto mo pa ng mga ganitong content, huwag mo kalimutan mag-like, share, subscribe at i-hit ang notification bell. Kaya hanggang sa muli guys, babu!